Lights, camera, action. So for today's video, maliligo kami ngayon dito sa Eastside Resort, which is in Barangay Pinigay, Baras. Sa lahat ng di nakakala, malapit ito sa lihim na Batis. So, nag-enjoy ka naman, Beb? Yes! Sabi ni Kuya, balik daw tayo dito. Susunod siguro babalik kami. Babalik kami kasama namin ang aming mga tropa o mga katrabaho niya.